Ako nga po pala si Nilbert, ang isa po sa mga forest ranger na tagapangalaga rin sa lugar. So yun po yung ikalimang taon ko dito sa Masungi Geo-Reserve, kung saan ganun na rin po ako katagal na naman malagi dito sa community ng Masungi. So tayo po ngayon ay gagalaw sa isang proyektong pangkonserbasyon at isang sangtuaryong lugar ng mga buhay ilang. So ako po ay isang katutubo ng Quezon, tribo ng Dumagat. Sa General Nakal po ako nagmula. Para sa akin bilang isang katutubo talagang ako ay makakalikasan talaga, kung saan isang katutubo hindi kasi yan mabuhay ng walang malapit na kagubatan or bundok na maaring puntahan. Kaya kumbaga mas napalapit sa akin yung area dito sa Masungi. Kumbaga dito ko naiangkop yung aking sarili, yung aking kakayanan, yung aking buhay na umiikot dito, at malaking tulong ang Masungi Geo-Reserve bilang pangtawid sa aming kabuhayan, lalo na ako, nagkaroon ako ng pamilya. Yung kasaysayan po natin dito sa Masungi Geo-Reserve, nagsimula pa po tayo noong taong 1996. Tapos ito naman, Legacy Trail, noong 2017 lang po tayo nagsimula dito. Kaya naman, hindi pa masyadong ganoon kaganda yung kagubatan nating maaabutan sa taas. So yun, medyo malilit pa kasi mga puno, edad mga 8 taon pa lang, na puno yung pinakauna natin na itanim sa taas ng Legacy Trail. So mula po dito nag-start yung ating part na po tayo ng Sierra Madre Mountain dito. Hindi po tayo nagtatapos basta-basta na lamang sa pagtatanim, kundi yung mga itinanim natin puno kagaya ng narating nasa harapan natin, dapat po talaga siyang pinapangalagaan. Dito, meron po dito. Ito po yung isa na Nara tree. Halos magkakasunod po yan. Lahat naman po dyan ay mga pwedeng in-nurture natin. Kuya, maganda yung isa namin dun eh. Yun po yung windmill. Halos yun po yung daanan paakyat, tapos inikot nila doon sa may, yun, pinatag nila doon. Doon sila nag-iimbak ng mga kargamento siguro nilang ginagamit. Mga sasakyan doon po nila ginagrahe. Tapos yun, nandun yung backho sa may area na yun. Diretso po yan doon sa may tuktok nitong bundok na to. Kung nandyan na si windmill, ano yung mga kasunod na mga mangyayari. So madikit po kasi sa area natin yung windmill na itatayo. Nagkaroon kami ng Memorandum of Agreement with former DNR Secretary Gina Lopez. So it's part of the watershed na yung destruction niya ay nagiging sanhi ng malakas na pagbaha at mga landslides sa mga nasa baba, sa mga lowland communities and cities. So ang goal namin is to similarly reforest, revive the forest there in such a way na makatulong tayo sa climate resilience at maibabalik din yung biodiversity similar to what we did dun sa original area ng limestone. Pero yun nga, dahil nga sa pagkasira ng kagubatan sa taas kung saan nagbubula yung tubig, karamihan po ng mga daloy ng tubig dito, kagaya ng mga sapa na ganyan, natutuyo kapag dumarating yung tag-araw. Base po sa obserbasyon namin dito na mga lagi na dito sa area, tumatagal na po siya ng nasa 6 na buwan kada taon na mayroong tubig. Na dati nung kakasimula kami dito, halos 2 to 3 months lang po na mayroong daloy ng tubig kapag tuwing tag-ulan lang talaga mayroong bagyo. So siguro dahil tumatagal na nga yung tubig, dahil nga sa
yung parting taas na pinagmumula ng tubig, napapalaki na po natin yung mga puno. One of the critical challenges that we had this year lang was the unilateral cancellation na ginawa ni Secretary Yulo Loizaga ng DNR doon sa Supplemental Joint Venture Agreement. Ito yung agreement na nagbigay daan para maproteksyonan yung Masungi area. Although hindi na nangyari yung original concept niya, no, hindi natuloy dahil nga maraming mga vested interest sa lupa, kahit isang government project hindi natuloy. No, nagbunga siya ng napakagandang proyekto na ngayon ay isang modelo hindi lang para sa Masungi kundi para sa iba-ibang areas sa Pilipinas. Sustainable tourism, if done correctly and responsibly, can create multiplier effects talaga sa community. So green economy kumbaga. Na it's not just money but it's money that restores or regenerates. So yun sana yung mabuild din natin, no? Because climate change is a human rights issue. What we're trying to prevent is threatening all our human rights, our very existence. So, if hindi natin i-frame siya as a human rights issue, then there will be no momentum and there will be no cause for us to even act, diba? That's the reason why we're acting kasi the way we have always lived is in peril. So, if we don't start with these little projects, diba? If you can't prove it in this little site called Masungi, how can you do it for the rest of the world? Diba? So, sana seryosohin natin yung mga ganitong local projects kasi they show us models on how we can scale all of this stuff that we're talking about in climate action.